Atan sila sa labas. Ay, salamat, Paring Jason. Yo. Salamat sa pag-invite. Salamat. Ayos. Ayawan daw si Sir. Ha? Wawan si sir? Ayawan daw si Sir. Sayang. Iwan ka sir? Ha? Kasabay? Sayang ang puso. Mo sir. Babalik mo maya. Sayawan mamaya. Ayan lang ang kabahan. Ayan po, tumira sila Gwen at si mama niya. Yo, bye-bye. Ingat kayo. Pasensya na kayo, konti na lang yung handa. O sige, salamat. Pagpunta. Kamu nga. Nabayad na ni Plata na mas dito. Ay, nagbuilik na kamasada. Dire, nang hulog na si Rosati bago mabayad. Ayan po pa at pauwi na po sila tatay at kanuli. At silang lahat. Gabin si Tilo. Sir. Ayan po, good afternoon. At dumating na yung ating bisita. Yan sila nanay. Yo, dumating na yung pinakakahintay. Pinakakahintay na bisita. Ayan na. Kain na. Ang kulang na lang ay sila Kuya Nuli. Yung timpaway ay kulang. Sila Gwen nakapunta na. Kain lang kayo. At ayan, ito na rin pala sila. Tuloy! Amo! Dagos na! Tuloy na! Amo! Amo ay! Dagos na! Tuloy na! Malapit kang bisita. Tuloy! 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 Kayo na lang talaga iniintay ko. Diretso na daw yung mamayang gabi. At ayan, yan na sila. Dumating na. Sir! Tuloy! Tilo. Ito na! Kompleto! Kakarating din lang namin. Nauna na kami. Hello. Kain po. Hello. Hello. Oh, banat! Banat, banat! Malapit na bisita. Dito ah. Kaya ni Tilo. Kanina pa ako naghihintay sa'yo. May kalabaw ako dyan eh. Kaso kalderita. Hindi adobo. Ay, hindi sinabawan. Preparation 30 minutes. Antay ka dun sa labas. Kalderita ni. Kalderita. Hey, banat, banat. Kinakain ko yun ulit. Sabi ko bagat na internet. Hindi ka makapalagay niya yung puno-ulo. Busit. Hindi ka makudin po sa luto. Jason eh, dismayado na di pa kami nako. Paggamot ko lang lungkot. Parang kung nag-ano ka. Natanap ka mo. Pinaabot pa sa nakamu. Parang ano ka expression niya. Kung wala kanina nagbabago na bisita, ganawa ka lang pinapagaho. Kami na pinaranin na. Yan nga, hindi ka kami nila. Galing na ako. Galing na ako nito kanina eh. Naglililit ako yung kalsada dyan eh. Bago mo mo. Magsawa na. Kaya pwede umimi. Kala ko tayo, pag alis na doon, Bigla, kayo dito. Kaya yung tanong ko kung punta na Pero dito. 54 kilos. Ay, lakad na dito sa 54. Oo. Hari. Sabi, kasi kung taon, talagang pagbola ako. Hindi na ako kawiti. Kaya mo na nakapaganda na. Ano mo na ito? Tingin tao. Ay, balbalan mo talagang sa paborito mo pa. May mga mali dyan na nakachap kanina. Tinitirahan ng mga nagiging. Yung na... Malalaki ang iba. Yung malalaking iwa. Ano yung pata? Bukayan sa...
pumunta ako sa ano, San Juan, sagpo pa. Matindi. Hindi mo pwede yung ito eh. Wala namang kakayo. Sipula lugod uda. Kala ko duman sa inyo. Nagkita kami doon pinapali. Sabi lang, hi. Nagkita kami doon pinapali. Yan, hi lang sa amin nung nasa lubong namin. Pagkakit kami sila. Kala ko nga. Hello, kain lang. Wala. Paano yan? Hindi ka ng pagtalo. Hindi ka makasayaw. Sayaw. Siya na, hindi. Pero may sila niya. Hindi mo kasi dinala para. Dapat talo niya. Ilan ba? Ilan ba? Nagbilis. Matay kaya. Ha? Ito may. Ito mo ba talo? Lapit na ito yung... Sabi? Mas masarap luto ko dyan. Ito nagluluto man ako. Gusto nyo yung game. Ayo. Ito na ano. Lang kayo, kaya niya. At ang mga tayo man naman. Dito pa. Kasi, ayos. Damit daw, sabi na siya. Kaya may kanin pa. Ano eh? Huwag ka magpakit pagkain, no? Ay, sus. Sira. Hello. Ba? Ando. Dagdag nga yung salo. Ikaw na konti. Marami. Mamaya pag-biro niya. Basta umusin dilo ah. Pero wala pinag-alaman tayo nun. Palalo lang, ganyan lang. Hindi na. Ano lang kaya, no? Lagay ikaw na pati. Yung dancer natin eh. Nag-improve na nga yan. Nag-improve na. Balik niya yung dati niya. Ate Dilo. Babalik niya yung dati niya. Tinanggal na pustilyo yata. Malindi. Tawa? Tawa. Masarap yung buto. Tawa, alam mo? Tawa. Ayun ah. Mayroon pa doon, bitawan mo na yan. Mayroon pa doon. Lagay mo sa bag mo. Mamaya na ako pauwi. Mayroon pa doon. Huwag kang masayang yan. Kulang ka daw mo. Ha? Lagay mo sa mayo mo. Gatyo. Kaya sumabit na sa ngipin mo. Oo. Toothpick. Kailangan mo toothpick. Kanin, Dilo, kanin. Ganda pati ng upo. Ginawa dito sa bahay ka lang mga karay. Patayin po, tapos na silang kumain at pinto-pintuan muna sila dyan. Sali mo na ako, luwas. Yan. At dahil wala si tatay, di kasama nila, ay padadala na lang natin si tatay ng ano, ng kalabaw. Amo? Padala natin ng kalabaw. Tatay. Oh, daran mo si tatay. Bahala na mo gito na muna sa namon, dana ka ibang ano. Tapos sutasa pala, itulit ko naman kanimo. Ano? Sutasa. Yung nilagyan dati ng bangi. Atan sila sa labas. Ay, salamat, Amoy. Pare Jason. Yo. Salamat sa pag-invite. Salamat sa... Ayos. May iwan daw si Sir. Ha? Pawan si Sir? Sayo daw si Sir. Sayang. Iwan ka Sir? Ha? Sasabay? Sayang ang purma. Punta nga mo Sir. Babalik ko maya. Sayawan mamaya. Ayan naman sa bahay, malapit na. Ayan po, tuloy na sila Gwen at si mama niya. Yo, bye-bye. Ingat kayo. Pasensya na kayo, konti na lang yung handa. Ang importante nakapunta
O sige, salamat. Pagpunta. Kamu nga. Nabayad na ni Plunder ako kasi may Ay, nagbalik na kamasadi? Bago? nangumun na si Rosadi bago mabayad. Kahit dali na kamo mag-helmet. Parikil, ano, pag ngarayo. Uli na kami. Kaya, Nag-helmet si ang ganyan, no? ate. Sinago pa kami gibon. Next time sa kihanta. Next year, sige. Bye-bye. Sa kasal? Sa kasal? Yan. Sa kasal namin, malay mo, makaipon na. Oo. Malay mo, makaipon. Thank you po, bye. Sige. Yan po pa at pauwi na po sila tatay at kanuli. At silang lahat. Labin si Tilo. Sir. Yan na. Sige, sige. Ingat kayo. Ay, uwi ka, sir? Uwi ka? Diretso na kayo? O, sige, sige. Ingat kayo. Salamat sa pagpunta. Yan po, umuwi na sila. Ayan at pinapunta tayo dito ng ano, mga dating katrabaho natin dyan sa barangay mga taga-Baaw. Barangay Del Pilar, Bao. Ayan. Ayan o. Pinapunta ako dito. Amoy! Alis laya. Ay, iba mo natin iba. Oh. Ayan. Tagay-tagay konti. Amoy. Medyo liling na ako. Ha? Amay. Oh.